Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Nicole and Chris. Itago niyo na lang ako sa pangalang Lily, 29 years old at isang tambalanistang mahilig sa cosplay. Maliban sa pagiging cosplayer, paminsan-minsan, bokalista din ng banda. Anyway, sumulat ako sa inyo para humingi ng payo. Alam kong kakaiba ko. Hindi ako mahilig sumunod sa mga pamantayan na kinalakihan ng lipunan. Ay, pamantayan na kinalakihan ng lipunan. Lalim. Hindi ako mahilig sumunod sa mga pamantayan na kinalakihan ng lipunan. At hindi ako sanay makiayon sa karamihan. Ang resulta, nahihirapan akong makipagkaibigan sa kapwa babae dahil tingin nila sa akin, weirdo. Mas nadadalian ako makipagkaibigan sa mga lalaki kasi wala silang pake. Walang drama at chill lang palagi. Kaya naman ang saya ko nang makilala ko si Gwen sa isang anime convention noong 2018. Mabilis kaming naging magkaibigan. Nakakatuwa na sa wakas, nakatagpo ako ng kaibigang babae na naiintindihan ang kawirduhan ko at tanggap ako. Siguro kasi introvert siya tapos extrovert ako. So anumang kadahilanan, swak ang personalidad namin sa isa't isa. Sabay kaming pumupunta sa cosplays at kapag magkasama kami, hindi matapos-tapos ang tsikahan namin. May downtime siya minsan at tuwing nangyayari yon, ipinaparamdam ko sa kanya na nasa tabi niya lang ako at handang sumuporta. October last year, nagplano kaming magkita para mag-bond. Kaso palaging hindi siya pwede. Wala daw siyang pera, kung hindi sa pera kinapos sa oras. Pinilit ko namang intindihin, pero nakakapikon kasi yung mismong araw ng pagkikita namin, saka siya magka-cancel. Yun bang bigla na lang siyang tatamarin at ayaw lumabas ng bahay? Pakiramdam ko tuloy, hindi ako importante sa kanya. Naparant tuloy ako sa social media. Sabi ko, siguro backup friend lang ako. Yung tipong tatapikin lang kapag kailangan. Kapag hindi kailangan, baliwala na. Pakiramdam ko, sinagot niya yung mga pinost ko sa social media. Ang dami niyang post na feeling ko parinig sa akin. May kilala daw siyang mahilig mag-control ng tao kaya inaayawan ng marami. May mahilig daw sa drama sa tabi-tabi na ang pakiramdam umiikot ang mundo sa kanya. Ganun ang mga parinig. Nasaktan ako kaya simula noon, hindi ko na siya kinausap. Napagod na din ako kasi ako lagi ang nagre-reach out sa kanya kapag may problema. Nakakasawa na. Gaya ng dapat asahan, never naman din niya akong minessage. Kinausap siya ng mutual friend namin tungkol sa sitwasyon namin at ang sagot niya, wala naman daw kaming problema. Tambalan, bakit ganon? May supportive boyfriend naman ako pero malungkot pa din ako dahil sa nasirang pagkakaibigan namin ni Gwen. Parang may kulang sa buhay ko. Ayoko po ng ganitong pakiramdam. Papaano ba ako makaka-recover sa friendship breakup? Salamat sa inyong payo. Ang inyong tambalanista, Lily.
mga friendship over na mga eksena. Hindi ako masyadong relate dito sa yung nalungkot kasi sa experience ko dun sa mga na friendship over, mas more of madami yung hinanakit at sakit, so okay na. Versus yung nanghinayang ko dun sa friendship. Parang ganun. Parang mas mabigat yung ginawang kamalian or mas mabigat yung mas mabigat yung sakit, kaya easier to let go. So hindi ako masyadong relate dun sa sayang, ganyan, mga ganun. Kasi naniniwala ako na friends are seasonal. Meron ka talagang kaibigan na nandyan lang in whatever season of your life. Pag kailangan ka. Oo, totoo. Di ba pag may mahihita siya sa'yo, friends kayo. Correct. Oo. May mga ganun. Pag wala Totoo naman FO na. Diba? Friendship over. Sorry, pero ganun yung, such is life, Lily. Ganun talaga. And si Gwen will not be the first and will not be, kung first man siya na ganyan, she will not be the last person who will make you feel that way. Ganun talaga yun. Minsan nga, kung sino pa yung stranger, sila pa yung tunay na mabait sa'yo. Kung sino pa yung kaibigan mo talaga, di ba yung nakakilala sa'yo, nung marami kayong pinagsamahan, yung pa talaga yung magbe-betray sa'yo. So, ganyan yung feeling mo ngayon. Feeling ko, more of betrayal. Yes, nanghihinayang. Kaya lang, hindi ba may mga parinigan na kayo? May mga ganyan, di ba? So, baka kailangan nyo muna talagang pwedeng usap or pwedeng magkaroon ng space. 'Di ba? Bago pa lang kasi lahat naman po ng bagong sugat. 'Di ba? Lahat po ng bago, hindi po ganun kadali ang adjustment. So kung bago pa lang yung friendship over na eksena ninyo, kung over na ba talaga, edi masakit pa talaga yan. Ilan taon na siya? 29 years old. Cosplayer, no? Yes. At your age, sagana ka pa sa napakarami mga kaibigan yan. Talagang binavalue mo, chine-cherish mo yung mga tao. And you treat them as your treasures, your friends. Pero in the long run, ma-realize mo talaga na minsan hindi ko na pala kailangan ng maraming kaibigan. Ng napakaraming kaibigan. Correct. Diba? Kasi darating talaga yung time na ma-realize mo, isa-isa silang nawawala Kung ano man ang dahilan. Iba-iba. Diba? Sinadya mo mang alisin sa buhay mo, pero isa-isa silang nag-aalisan. Totoo. Bakit? Kasi nagkakaroon na rin sila ng sarili nilang mga priorities. Nagkakaroon sila ng sarili nilang pamilya. Yes. Siyempre, unahin muna nila ang pamilya nila bago ikaw. Diba? Sorry, pero ganun talaga Yun yung katotohanan. Yun ang katotohanan talaga doon, 'di ba, na selfish yung tao. Ano nga ba yung perfect example bakit masasabing sarili natin iniisip natin, 'di ba? Group picture. Kapag ka may group picture, 'di ba? Smile. Tapos lahat kayo titingnan niyo yung picture pagkatapos, 'di ba? Kapag hindi ka maganda diyan, ang una mong titingnan sarili mo eh. Pag hindi ka maganda diyan, kapag kangiwi ka diyan, ano sasabihin mo? Ulitin natin. Pero kung ibang tao yung wala kang pakialam kung ngiwi yung iba, basta importante maganda ka. So medyo selfish talaga tayo. Hindi ka magpo-post ng pangit ka sa picture. Oo, sarili. Diba? Kasi nga may ganun tayong feeling na iisipin natin yung sarili natin. So yung parang yung sinasabi ni partner eventually yung sarili nila iisipin nila. At this point, ayoko ng taong madrama. Baka noon, okay, gusto ko yung mga madadramang mga tao. Kaya lang at this point in my life, ayoko na madramang tao. Yung mga parinig niya sa'yo, baka kasi yun talaga nararamdaman niya madrama kang tao. May mga gano'n may mga taong ayaw ng drama. Si partner ayaw niya ng drama. Asawa ko ayaw ng drama noon, partner. Ako lang yung madrama sa amin kapag may mga dramahan ng ganap. Pero madrama din yun. Ayaw niya lang aminin. Ang haba niya mag-message kapag nadrama siya. Pero sasabihin niya ayaw niya ng drama. may mga gano'n May mga taong madrama. May mga taong hindi. 'Di ba? May mga taong mag-a-adjust sa kadramahan mo or mag-a-adjust sa pagka-chill mo, 'di ba? May mga taong hindi maiintindihan 'yan. Introvert, extrovert nga kayo So doon pa lang medyo may kaunting pagkakaiba. Correct. So meron lang sigurong particular season na jive kayo. Ito, perfect example, lagi nyo kami napapakinggan. Introvert, extrovert kami ni Chris. Ako yung introvert, siya yung extrovert. Ay, mali pala. Parang may mali. Nalito. Ikaw Kasi yung... Ako yung introvert. Mali talaga. Mali. Ayaw mo talaga ako maging introvert. So, introvert si Chris. Walang bahid Walang bahid ng pagiging. Oo. So, introvert si Chris and extrovert ako. Tahimik ako, maingay si Nicole. Correct. Sa totoong buhay po yun. Sa totoong buhay. Oo. Okay. Pero,
we are at our best together na introvert at extrovert when we are on air. So kapag kami po ay nasa on air or online or on ground, basta magkasama kaming dalawa as Chris Chuper and Nicole Yala, ano kami, best of friends. Ganyan. Ganon kami. Talagang parang naiintindihan namin ang lahat sa isa't isa. May mga ganon. Diba? May special connection. May connection, ganon. may chemistry kami, magic. Ano man ang tawag po ninyo, diba? May special na sahog. Correct. May na kami ganon lang kami. nakakaalam. Sa ganon. true. Diba? Na hindi namin maipaliwanag. Oo. Pero, may kakaibang sarap ang tambalan na oo, kami may lang ganon. nakakatikim. Correct. Basta masarap kami. Yun lang. Kung ano man yung sarap na yun, bahala na po kayo mag-isip. So may ganun kaming dalawa. Pero may mga aspeto ng buhay namin na hindi kami okay, pero hindi kailangan lagi kami magkasama. So yun yung sinasabi namin parang season. So ang season namin talaga together is when we are at work. Ano man yan, perfect season namin together yan. Pero pag may mga kanya-kanya kami mga buhay, hindi kami para yun, bawa weekend, bawa Monday to Friday magkasama kami ng partner. Hindi para magkamustahan kami ng weekend. Partner saan ka? Hindi kami ganun eh. hindi kami nagkakamustahan ng weekend. Oo, kasi alam namin, malinaw sa sarili namin na may kanya-kanya kaming buhay. May mga ganun din. Diba? So kailangan ma-set yun sa sarili mo. Oo, magkaibigan kayo. And tama, maintindihan mo rin na ang mga kaibigan may kanya-kanyang season. I-emphasize lang natin. For example, di ba nagkaroon ka ng mga friends nung high school and college? Yan. And most of them, friends mo lang nung college. Correct. Hindi mo sila madalas nakakasama nitong Ngayon. nagtatrabaho ka na. Hindi mo na rin sila nakikita nung nag-asawa ka na. Kasi may mga bagong set of friends ka rin nung nagtatrabaho ka na. May mga bagong set of friends ka na rin nung may pamilya ka na. Ganon yung sinasabi natin. May season. Kumaga, parang dapat maintindihan mo lang, anong pangalan niya ulit? Kleng Kleng. Iba na pala yung kausap. Ang 80s nung Kleng Kleng. Kalo rin ni Bonbon, di ba? Oo. Nakakaloka. May kaibigan talaga akong Kleng Si Kleng Kleng. Kleng. Si Kasi iba yun Lily. Tingnan mo yung mga friends. Limot agad. Nakakaloka. Di ba titignan mo, may mga friends ka na Lily. tawag kasi si Kleng Kleng. Iba yung Kasi, friend, diba? kaibigan mo siya nung bata ka pa, Correct. nung mukha ka pang engkeng. Kaya ka tinawag na Kleng Kleng. Diba? Diba? Ay, pasensya nun po sa mga Kleng Kleng yung pangalan. Hindi naman po, yung kakilala ko lang kasi engkeng siya kasi dati. Kaya parang, Kleng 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 Kleng. Totoo ganon. yan. May Oo. mga friends ako, nakilala ko as Ayan or Ian. May mga friends ako na tawag sa akin is Carlo. May mga friends ako na tawag sa akin ni Adrian or Chris. Kasi iba-iba sila ng panahon na dumating sa buhay ko. Tama. So in your case, Kleng Kleng, kunyari granted na Lily. magkaibigan tayo nung bata ka. Yung pagkakaibigan natin hanggang doon lang muna. Yes. Nasa sayo kung iti-treasure mo ulit at kung bubuhayin mo ulit yung friendship na yun or hindi na. Tama. Basta dapat mo lang maintindihan na itong si Gwen ay naging kaibigan mo. Ngayon, kung itutuloy mo pa yung friendship sa kanya, yung relationship niyo mo with her, nasa sayo yun. Hindi lang naman kayo nag-usap eh. Diba? Nagsaluhan lang kayo ng mga post nyo sa social media. Wala nga assurance sa kayo yun eh. Correct. Na kayo yung tinutukoy sa post na yun. True. Diba, Baka guilty ka. Guilty kayo parehas. sinalo nyo lang pareho. Oo. So hindi naman kayo nag-usap na, teka, may nasayang ba na friendship? Hindi naman talaga kayo nag-usap. Nagkaroon kayo ng samaan ng loob nang walang intensyon na mag-usap. Diba? Doon naman naputol yung pagkakaibigan ninyo. Pero kung tutusin ako, titingnan ko, hindi naman talaga Hindi naman kayo talaga nag-away. talagang sadyang alam mo, may mga Ngayon, tao talagang sadyang isang araw naging tamad makipag-usap. Oo. Pero parang tamad siyang kasama. Di ba? May mga, Correct may ka. mga ganun talaga eh. O kung tinuring mo mang kaaway, 'di ba? At patungkol talaga sa kanya yung post na 'yon, 'di ba? 'Di ba? Given kunyari na sa'yo naman pinatama yung post niya, 'di ba? Usap kayo para magkaintindihan kayo. Para makapag-decide kayo, teka, friendship over na ba? Or itutuloy pa namin. Malay mo, Yes. magyakapan kayo, mag-iyakan pa kayo Kaya pag nga nagkita kayo. Totoo. Diba? Intindihin mo lang na ganun talaga sa mundo ng mga pakikipagkaibigan. Minsan nagkakaintindihan, minsan may awayan. Pero nasa sa inyong dalawa kung ipagpapatuloy nyo pa yan. Minsan nga kung ano pa yung mga awayan na yan din yung nagpapatibay. Yes. And minsan it just takes years. Meron na Yes. kaming mga kilala na gano'n na nagkahiwalay dahil nagkatampuhan. Pero eventually parang isang araw nakita duman sa feed. Oo. Tapos na-realize niya na, ay parang miss ko na tong taong to. Wala na sa akin yung mga Oo. kababawan namin dati or kung ano man yung pinag-awayan. Wala na. Ready to forgive. Correct. Baka may ganon. So baka ito ay season of paghiwalay muna Oo. para magkaroon ka rin ng mga Space muna. correct.
season siya na nakilala mo na sinabi mo nga na gets yung kawirduhan mo. Pero ibig sabihin, hindi naman ibig sabihin nun siya na makakagets ng kawirduhan mo. Meron kang kaparehas. Correct. Na magigets din yung kawirduhan mo. Si Gwen is not your first and last friend. Totoo. Magkakaroon ka pa ng iba pang mga kaibigan. Okay lang yan. Correct. And tama din yung sinabi ni partner. Kung malinaw naman yung kasalanan na nagawa sa ng isang tao, kahit na, di ba, naging kaibigan mo yan, di ba, mas madali ka makakapag-decide eh. Yes. Di ba? Kapag nakagawa ang tao ng kasalanan sa'yo, di ba, dati mong kaibigan pero na-traidor ka, mas madali makakapag-let go ng taong yun. Totoo din. Di ba? Makakapag-set ka agad ng boundaries. Oops! Hindi pwede. Kiss na ang taong ito. Correct. Di ba? Kasi- Nag-traidor sa akin ng taong ito, Yes. ayaw ko na. Di ba? So, may mga ganong storya din. And it's all part of growing up. May Kasi- mga taong mananatiling kaibigan, may mga taong akala mo kaibigan pero kaaway pala in the end. Oo, Diba? akala mo kaibigan pero sila pala yung tunay na ahas. Kala mo Oo. dating tao, ahas pala. Diba? Minsan unggoy pa. Nga, may mga ganun talaga. Oo, marami ka may kilala, iba't ibang Correct. uri ng tao. True. Kumbaga yung nangyari sa'yo, Lily, with Gwen, practice pa lang yan. Sa mga marami pang, kasi syempre gusto ko at gusto nating lahat, di ba, na humaba ang mga buhay natin. So part yan. Part yan of adulting. Adulting is hard. Kaya kayo mga kabataan, habang bata kayo, enjoyin nyo yan. Ang Correct. dami mga ganitong klaseng issue.